Welcome back to my channel. And kung bago ka pa lang dito, welcome na rin po sa iyo. Sa video po ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng ribbon or bow. Meron akong manipis at makapal na crochet bow. Unahin natin ang manipis. Etong maliit na ito, meron siyang 4 na row. 1, 2, 3, 4. Nag-umpisa ako sa 14 na chain. At ito namang mas malaki ng kaunti. Nagsimula ako sa 20 na chain at ginawan ko siya ng 6 na row. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sa tutorial na to, gagamit tayo ng indupil yarn, pero pwede rin kayong gumamit ng ibang yarn na gusto nyo. Double crochet ang gagamitin natin para mabuo ito. Kung hindi ka pa marunong mag double crochet, panoorin nyo lamang po yung video ko. Mag-umpisa na tayo ng color white na indupil yarn para sa manipis na bow. Ang gagamitin kong crochet hook ay 3 mm. Tulad nga po ng sinabi ko, kung nahihirapan pa kayo gumamit ng indupil yarn, pwede po kayong gumamit ng ibang yarn na gusto nyo. O yung yarn na mas madaling gamitin para sa beginner. Gawa tayo ng loop. Mag-chain ako ngayon 24 kasi ito 20 chain. So, para mas malaki ng konti rito, gagawa ako ng 24 na chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ngayon, kailangan po natin magdagdag ng 2 chain para sa umpisa ng double crochet. Ang way ko po, ang gusto ko ituro sa inyo, kaya naman 2 chain lang idadagdag natin. Start na tayo ng double crochet. Ikot or yarn over. Yan, ikot. 1, 2, 3 sa pangatlong butas. Okay, double crochet. Ayan, nasa dulo na ako. Ito excess na yarn, ang ginagawa ko, tinatago ko siya. Tulad po ng sinasabi ko sa mga tutorial ko, tinatago ko siya. Gusto ko ituro sa inyo yung technique na to para hindi na kayo mahihirapan. Double crochet lang tayo dito sa pinakalas. Ito, isama lang natin sa likod. Sama na lang natin sa pag-crochet. Itatago lang natin yan. Yan na siya lang. Tapos sa taas, para hindi na kayo magtatali. Para mas malinis tingnan yung gawa. Tapos dito, kailangan nyo lang gawin para gumawa ng second row. Ikot or baliktarin. Flip, like that. Yan. Sa likod na tayo. Mag-chain lang tayo ulit ng 2. Okay, chain 2. 1, 2. Double crochet sa susunod na butas. Hindi dito,
Hindi dito sa pinaka una, dito tayo sa pangalawa. Okay, hanggang dulo. Ayan. Masyadong mahaba yung excess yarn ko, kaya gugupitin ko na siya dito. Naitago ko na rin naman na siya. Gupitin ko na siya. Tuloy lang natin. Yan. Ito yung technique na gusto ko ituro sa inyo pagdating sa dulo, para manatiling pantay yung line natin o yung rectangle na gagawin natin. Ang ginagawa ko, yung iba kasi humihinto na dito sa butas na to. Ako, ang ginagawa ko, nagda-double crochet pa ako dito. Ito sa pinakadulo. Sisiksik lang ako dyan. Ayan. And then flip. Chain 2. At para pantay nga, sabi ko, wag dito. Yung iba kasi, yung ibang tutorial na makikita nyo dito, ako, hindi dyan. Dito ako nagsistart. Tuloy lang natin hanggang sa dulo. Gumawa tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6 na row. Ayan, meron na tayong 6 na row. Pero dahil mas gusto ko, ang gagawin natin ngayon ay mas malaki rito. Gagawa tayo, dadagdagan pa natin ng isa pang row. Gawin nating 7 row. So, tapos na yung 7 row. Ngayon, para itali to, kumuha lang tayo ng yarn. Kahit times 2 sa haba nito. Siguraduhin lang natin na ilalagay natin sa gitna. Dapat nasa ibabaw siya. Pag magtatali tayo. Okay. Napakadali lang nito. Napakasimple lang. Kayang-kayang gawin ng beginner. Tali lamang natin siya. Ayan. Ikot sa likod. Siguraduhin lang natin na nasa gitna siya. Kasi, para pantay. Tali lang natin mabuti. Ayan. Gupitin na natin tong sobrang yarn. O, diba? Ribbon na. Bow. Kaya ginawa ko to mas malaki dito sa dilaw. Kasi, gusto kong bigyan kayo ng idea na pwede nyo siyang pagpatung-patungin. Ay, ganito. Ayan. Pansin nyo. Para siya naging shadow. Maganda, diba? Pwede nyong i-design sa bonnet yung ginawa nating bow.
Pwede nyo pagpatong-patungin ng ganyan. O di naman kaya, ayan. Kung gusto nyong malaman paano gumawa ng bonnet, meron po akong video tutorial na ginawa. Panoorin nyo na lang po. Ngayon naman, subukan natin gumawa ng crochet bow o ribbon na mas makapal. Paano gawin to? Gumawa lang ako ng chain na paikot. Simulan na natin. Gawa tayo ng 60 na chain. Gusto kong kasing laki lang siya neto. Gawa tayo. Ayan, 60 na chain. Ngayon, para pagdugtungin ng magkabilang dulo, mag-slip stitch lang po tayo. Ayan. And then, chain 2. Ganun pa rin, chain 2 ako. Pag double crochet, pero hindi ko po sinasabing ito po yung tamang way, ito lang po yung way ko, ito yung sa tingin kong komportable akong gawin, at sa tingin ko mas maganda ang kinakalabasan ng mga gawa ko. Chain 2 para sa double crochet. Tapusin lang natin yan, paikot. Tapos i-chain stitch lang ulit natin sa dulo. Yan, nakagawa na ako ng 2 row. Para mabuo natin yung bow, ituloy natin hanggang 7 row or 7 rows. Okay? Okay, gawa na ang 7 rows. Ngayon naman, kung kanina gumupit tayo ng yarn para ipantali sa bow, ang gagawin ko ngayon, hahayaan ko lang to dito. Pero gugupitin ko pa rin to. Hahabaan ko lang ng kaunti. Hayaan ko lang siya nakakabit dyan. Hilahin ko lang. Pero dapat nakalak pa din kasi pag hindi, tatastasan yan lahat. Ngayon, ang gagawin natin, siguraduhin lang natin nasa gitna itong part na to. May yarn. Pero pwede nyo pa rin gawin yung option kanina. Gugupit lang kayo ng yarn. Tapos, yun ang pantatali nyo. Pinapakita ko lang sa inyo yung way na to. Ayan. Sa gitna siya. Ngayon, iikot nyo siya. Ang ginagawa ko. Ayan. Tapos, hihilahin nyo lang to. O, diba? Nagawa na ako ng bow. Ayos lang natin para maganda tingnan. Ikot lang ulit natin. Sa dulo, ilak lang natin to gamit ang hook. Kung meron kayong mga tanong, o meron kayong hindi naintindihan sa part ng video na to, i-comment nyo lang po sa baba at sasagutin ko po yan isa-isa.
lock na natin. Kupitin na natin. Nakagawa na tayo. Ito yung makapal na version ng bow. Pwede natin siyang ilagay sa bonnet. Pwede rin naman kagaya neto. Sa headband ko siya ikinabit. O kaya naman, i-design nyo siya sa dress. Pwede nyo rin isama itong mga maninipis na bow na ginawa natin. Pwede natin siyang patong-patong. O, bakit ba? Pwede, di ba? O kaya naman, isa nyo yan. Siya nga pala, kung gusto nyong gawan ko ng video tutorial itong dress, sabihin nyo lang sa comment at igagawa ko kayo. So, yun lamang po. At kung sana po meron kayo natutunan at sana po makagawa na rin kayo ng bow. Kung nagustuhan nyo yung video tutorial ko ngayon, paki-like naman po ng video ko. Paki-subscribe na rin po kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. At paki-click naman po yung bell button. Yun lamang po. Maraming salamat.